Hello, hello, hello! Wonderful people out there! Ito po ang inyong wonderful wanderer, ang inyong host sa Venice Travel Vlog. At ngayon, dahil tayo ay isang senior citizen vlogger, meron po uling regalo ngayon. Annually, lahat ng okasyon meron tayong para sa mga lolo at lola. Ngayon, since Pasko, di ba nung nakaraan mga ayuda, ngayon naman po ay meron naman tayong pang Christmas sa mga lolo. Lola, ay nag-distribute po ngayon ang ano to, Pamaskong handog para handog pamasko para kay Lolo at Lola 2020. Ayan. Paskong puno ng pag-asa. Tuloy-tuloy ang seto! Ayan. Tapos may kasama po iyan. Health advisory. Ayan. Paano magpugas ng kamay. Ayan. Meron tayo lamig ng aking table na maliit. Ayan. Paano daw maiwasan ang sakit na dulot ng coronavirus. Ayan. Ano yung mga sintomas ng sakit? Ayan. Nakalagay po niya dyan. Paano maghuhugas ng kamay. Ayan. Okay. Tsaka dapat naka-face mask. Ayan, nag-iisa naman ako dito eh. Hindi nakakailangan face mask. So ngayon, aside sa may box tayo dito, meron pa tayong calendar! So tingnan natin kung ano yung calendar. Calendar! Wala sa aming mayor! Okay. Kakita rito. Kasi, hindi siya makikita eh. Ganito po yung paraan para umunat. Kailangan natin yun. Ayan. So, Christmas time! Ayan. So, ang nandito, yung Valenzuela Molecular Laboratory, merong Mega Contact Tracing Center. Ayan, para sa COVID talaga ito eh. Central isolation. May central isolation. Tapos, merong test. Ayan, pagsasagawa ng localized mass testing. Trace, para matrace yung mga tao. Meron po ako niyan. Nasaan ba yung aking ano? Meron ako niyan. Nasa cellphone ko. At saka nagpaano rin ako yan. Yung paano mag-trace, yung pag in-scan yan, so papasok yan sa contact tracing center. Tapos may isolation. Ayan, ang aming mayoress, si Vice Mayor Lori, si Congressman West, at si Congressman Eric. Ayan. Okay? So, naiinitan ako kasi wala akong ventilador. Ayan, pinagpapulisan. Bakit wala akong ventilador? Kasi maingay siya pag nagbabloging ako. Please! Yan. Walang aircon. Okay, let's start! So, ano ang laman na ating box? Ayan. We wish you a Merry Christmas. Meron tayo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. May kasama We siyang wish you a Merry sauce. Christmas. We Filipino wish style you a sauce. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Meron tayong San Marino. We bring to Corn you tuna. and Ayun your sa corn tuna. good It's tuna tidings paella. of Christmas and a Happy New Corn Year. tuna. Ito. Meron tayong para sa ating ano tawag dito? Fruit salad. Ayan. Ito yung po.
Kalaro ko yan eh, pagka yung ano kami, may mga tingling. Ayan. So, tapos meron tayong luncheon meat. Another corned beef. Vienna sausage. At meron, oy, bumili pa ako ng liver spread sa araw, since ko birds. Dito. Yan, ang aking maliit na table. Yan. So, meron tayong itong spaghetti. Meron tayong salad. Yan. At meron tayong Vienna sausage. So, yan po ang laman ng ating pamaskong handog. Ang ating city of Valenzuela. Yan. So, I hope everybody ay narinig ko sa kanilang mga laman. I'm so sad sometimes yung iba sa sila. Sana oil. Sana oil. I mean, sana oil nga. Not oil. Sana oil. Ayan. So, ito po ang ating unboxing ng ating pagiging bigay ng ating munisipyo sa mga senior citizen na katulad ko. This is your Lola vlogger, the wonderful wanderer, and host ng Benny's Travel Vlog. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa akin, please hit the thumbs up, the notification bell, and the subscribe button. And please, share po para meron din tayong ibang mga lola na ma-inspire. At malay nyo, magkaroon din sila ng kanilang mga vlog katulad ko. Marami na kaya mga sikat na lola ngayon na kumikita sa pag-YouTube, vlogger. So until then, maraming salamat ulit sa inyong panonood sa ating konting video. Mag-vlog about my ayuda. Actually, it's not ayuda eh. This is a regular one. Pamaskong handog. Yan. This is a gift. Yan.